pakisubscribe naman dyan mga idol. Sa bayan ng Cosorobio. At ngayong araw na ito, ang sasurprisahin natin ay walang iba kundi si Mulver Jan Sagon na nagmula sa Nantangalan, Cosorobio, Pangasinan. At isineselebrate na po ang kanyang 16th birthday. At ang nagpa-surprise sa kanya ay walang iba kundi ang kanyang ina na nasa Russia, si Ma'am Emily Sagon. At ang ating prank ngayon, makakasama natin ay si Kagawad Idong Landingin. So guys, abangan na lang ninyo ang aming prank at kung mapaprank ba talaga si Bon sa pa-surprise ng kanyang ina. So guys, ano pang iniintay nyo? Harap na! Ayun, so guys, naghihintay kami ngayon dahil si Kagawad Idong na kasama natin sa prank ngayon is pumunta na dun sa bahay ng birthday celebrant para hindi siya masyadong halatang scripted ng ating prank. So hintayin na lang natin na pumunta dito si Kagawad para di na tayo dun sa bahay ng birthday celebrant. A few moments later. Anong problema po, ma'am? Ma'am, nasagi po niya kasi yung lola ko po ng isang araw. So hindi po kasi siya makalakad. Eh nakita na namin sa CCTV po ng kalangawa. Oo, pero kailan din ang talaga po yun, no? Nung isang araw. Resurera po namin. Meron ka Wala na. Nagpunta ka ba rin sa Lasino? Happy birthday. Nagbabay po siya pero sabi naman po, ano? Yan po yung ano. Bali, nakita ko kasi namin sa CCTV namin na nasagi mo kasi si lola ko kaya hindi siya makalakad. Hindi po ako nalapunta na May nasabi ka? Pero sureball nyo talaga na awan tinasagim na. Sureball nyo talaga yung pagmumukha niya nakita nyo. Opo, sa CCTV po namin kasi po. Kailan yun? Nung isang araw kasi hindi sila lumahi, hindi kayo malis. Ang tanyag kayo sa ako. Paano masabi? Pero wala rin sa di bakit kayo nakarumakita. Doon lang po. Nandiyan yung mga kaklase niya. pero nandito po kasi yung lolo ko kasi kasama niya rin po yung mga kaklase po niya. Kasi marami po sila nung nagbabay. Parang naghahabulan po ata sila nung Hindi po po. Di pa po kami nakapunta. Pag magbabike po kami magkakasama, dyan lang po kami. Umiikot ako. Sino man kasama na? Sino man kasama niya? Sila. Pag nung tapon, doon lang kami. Bali sa CCTV po kasi namin nakita. Pero sigurado po talaga siya. Madami po sila nun, parang nag-uunahan po. Pero yung matanda, yung lola nyo, makakausap pa natin ng maayos. Di ba ano kasama niyo nagbabay? Hindi po kasi siya kakababa, nandiyan po siya sa Pero wala ka talaga.
Hindi naman po nga ako. Sa Jacinto, saan po sasakay? Sa San Jacinto po, malapit po sa may bayan. Minsan yun. Di ba? Kasi nung isang araw, nandito lang talaga sila. Tapos kahapon, pictorial nila kahapon. Ayun pala, pictorial. Pictorial nila kahapon, hindi naman po umalis na naman. Nung isang araw, nandito po talaga sila. Kasama niya yung mga ano, nagkainito pa nga doon sa ano. Hindi nung nakaraan. Nakaraan ng araw pa, hindi naman daw kahapon. Kasi nung ano, naramdaman niya na rin po nung bola ko na masakit po yung paa. Nanginginig ka yata, nandito si Kagawad. Ha? Wala. Pamabayaan ba naman Kagawad, birthday niya? Pero wala talaga. Pero makakausap natin yung Opo, matanda. makakausap po. Sa pwede po siyang kausapin kung namumukha niyo. Kasi gusto daw mamukhaan ng matanda. Opo. O sige, samahan nyo na lang po, samahan ng tatay. Tangan yan, tita. May birthday sila, Bram. Ingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa ating Kahit ako kinabahan din. Kapag sa dati kanina eh, sabi ni Kagawad. Pwede nang mag-artista si Kagawad. Si Kagawad eh. Kahit ako kinabahan din kanina eh. Exam lang po yan. Kinabahan ka din. Yung prank natin, success talaga yung prank natin dahil sa tulong ni Kagawad. Best actor. So, bale, yan yung surprise ni mama mo na si Emily Wagon from Tayo yung nanay kasi. na-surprise ka? Na-surprise ka ba? Kinabahan si Bonbon. Kinabahan ko. Nung una. Kung tapa pa ng barangay hall. Kung tapa pa ng barangay hall. So, success talaga yung prank natin. Nandun lang si sekretary, sabi ko, Sek, asan sila kita? Bakit? Pinapatawag daw ako ah. Napunta pa pala si tatay sa barangay. Lagot. Picture lang ah. When I look into your eyes, it's like I'm watching the night skies or a beautiful sunrise. There's so much they hold, and just like them old stars, I see that you've come so far to be right where you are. How old is your soul? I won't give up on us, even if the skies get rough. I'm giving you all my love. I'm still looking up, and when you're needing your space to do some navigating, I'll be here patiently waiting to see what you'll find. 'Cause even the stars, they burn, some even fall to the earth, and we've got a lot to learn, but God knows we're worth it. Oh, I won't give
kay Mama sa surprise. At kung nagulat mo ba dun sa prank namin, pero si Mama mo yun ah. At dito na sa ano. Gusto kong sabihin kay Mama. Uwi mo na si Mama. Uwi na daw, Mama. Ayan, talaga sabi din nga po niya. So guys, hindi pa dito nagtatapos ang video natin. At itutuloy natin yan. Doon na lang sa loob kasi medyo daan po kasi dito. Sana makinintay nyo guys. Arot na! A few inches later. And so hi guys, ito na nga po ang part 2 ng ating surprise para kay Bon. At bago natin simulan, kakantahan muna natin siya ng happy birthday. So lahat na lang po tayo kakanta. Yung masigla pa, yung mga barkada niya dito namin po para marinig po kayo. Nahihiya. Ayan, so sabay-sabay na lang po tayo kakanta ng happy birthday. In 3, 2, 1, happy. Message po, hindi po ito mawawala. Ang first po natin ay si Sir, yung mama, papa po niya, Sir Bel. Message po para po kay Bon. Sir, dito na lang po kayo sa harapan po. Message po niyo kay Pahawak na lang ako sa camera ni tatay. Dito po kayo, sir. Sa message niyo po, birthday message po kay Bon. Uy, boy. Happy birthday, Nak. Sasabi ko lang sana mag-aral kang mabuti. Dahil ito lang ang yung pwede namin ipamana sa iyo na kahit na sinong tao ay hindi mananakaw sa iyo. Basta mag-aral ka lang and then magpakapit ka. Yun lang. Enjoy your day. Si Ma'am Dominga. Yun. Ma'am Dominga. Kayo po, dito na po kayo. Okay lang po yan, Ma'am, remembrance po. Para yung pag may remembrance po si Bon. Kahit pangalan niya ka. Walang iyakan, Ma'am. Dito po kayo, Ma'am. Kayo palang dito sa tabi niya. Next po, yung isa pong tsari niya, si Ma'am Lydia. Lydia. Dito po kayo, Ma'am. Gandang hapon po sa inyo lahat. Happy birthday, Bon. Nag-aaral kang mabuti. Nakabait. Walang iyakan. Next po yung pinsan po, si Jamel. Ay, wala. Ay, wala. Sino po dito yung gusto mag-message? Ma'am, kayo po yung naka-gray. Yung naka-message po. Okay, ma'am, kayo po. Message po kay dito na lang po sa harap. Gusto ko ni Galton. Yung mga klase po niya. Birthday, salamat sa mga sagot-sagot. Magsasana daw. Ingat ka na pala. Wala ko. Para walang magkakalaman ka. Magsasana ka daw mo. Wala nga rin. Lakas mo na yung boses mo na lang. Friend!
talaga pumunta ko po siyang barangay. I-clear po yung nabunggo ni Bon, pero prank lang po yan, guys. Ayan. So, wala na po mag-message po. Okay na po. Isa pa pong kanta dahil may isa pa pong sorpresa si mama po niya. So, ito, hihilain mo ito po. Or ito na lang hilain mo. Ayan, kakantahan po natin siya habang hinihila po. So, pinapatay yung ito pa. Hila. Okay po. 3, 2, 1. birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Bon. At meron ding message sa'yo si mama mo, Eden. My dear son, no matter how much you grow up, for us, you are always going to remain the youngest, the dearest, and the smartest boy. Always remember, you are braver than you believe, stronger than you see, smarter than you think, and I love you more than you know. Happy, happy birthday, anak. Ayan, so kahit na malayo si mama mo, talagang ipaparamdam niya yung pagmamahal niya para sa'yo. Kasi ilang beses na daw siyang hindi nakapunta sa birthday mo. Ayan, so anong gusto mong sabihin kay mama? Maraming salamat po. Kabaan mo ah. Wala nang masama doon po. Feeling naman ah. Pero masaya ka naman ngayong araw. Siyempre daw po masaya po siya. Uli na nga lang po ka. Yun lang po. Ito is speechless, diba? Happy birthday to you. So yan guys, dito na po nagtatapos itong video po natin. And Bon, happy 16th birthday sa'yo. At yung kanina, prank lang talaga. Nag-ingat lagi sa pagbabay. Kasi sabi mo ni mama niya, kung saan daw po kayo nakakarating na dalawa po. Ayan, so guys, don't forget to like, share, and comment this video. At mag-subscribe na rin po kayo sa aming YouTube channel para